Always number. Buhay si Kiro. Princess, ano ba yan? Marahil river sa pwesto ko. Kuya na po. Tapos living kay panapay. Iya. Nagalit na mayo na si malinawon. Nahiling ko si Angel. Yan! Yan! Si Angel. Si Angel o, ini ang pigapot ko. Yan. Magaganda ko mayong sangli. Tanay na bitis ko nyan pa sa pusti. Ano magaling? Di ka magaling. Tadi ko na yun. Paano na kulitiyo sa pusti. Princess, may niton. Buhay security agi po magmasid. Mapagal mag-duty banggi. Buhay security agi po magmasid. Mapagal mag-duty banggi. Obviously, I would not think the following. Yeah, mga fans oh. Ang mga fans man kaya. Kaway-kaway ang fans. Mga fans. Mga fans man kaya. Ako maparami. Ako mabiyahe magwanisay. Dahil may tuyo dati. Buhay security at ibuwag na siya. Mapagal mag-duty banggi. Buhay security at ibuwag masay. Mapagal mag-duty banggi. Si Payabot. Ay, sorry. Ay, stay yung on. Kaya sa likod ko. Mano yan? Manoy. Kada makakanak. Lurin ang paborito kaya.